Hello guys! Welcome to my channel. Ayan, tuturo ko sa inyo kung paano mag-download ng video from YouTube na hindi gumagamit ng apps. Okay? Let's start! I-search natin guys sa Google ang savefrom.net. Ayan, savefrom.net. So ito guys, ang lumalabas pagkatapos natin i-search ang savefrom.net sa Google. Nilalagay yung link ng video na kukunin natin sa YouTube. So tara, punta tayo sa YouTube. Pili tayo ng video na i-download natin. Okay? Yung ano lang, maiksi lang. Ito na lang yung video ko na lang. Okay, yung maiksi lang para madali natin i-download. Ito, natin yung link. Okay, then copy it. Then, balik tayo sa savefrom.net. Yan, copy-paste natin. Tapos, pindutin lang natin yung arrow. Wait natin lumabas kasi napaprocess pa siya. Wait natin. Tapos, yan, pindutin natin yung download. Okay. And then, ayun na, downloaded na. So, ayan na. Tingnan natin yung download natin sa ating gallery. Ito na yung download natin. Yung nasa taas. Ito na yung download natin. Okay? So, ganyan lang kadaling mag-download ng video na walang apps. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please give a thumbs up, comment, and share. Thanks for watching.